Konnichiwa, kabalen! Ang Pampanga ay parang isang masarap na bowl ng ramen na kumpletos recados. Pwedeng ma-enjoy at ma-experience ang kultura ng iba't ibang bansa tulad ng Chinese, Korean, American at ngayon maging ng Japanese. Nagsama-sama ang mga anime fans, gamers, cosplayers, youngsters at young at heart sa kauna-unahang Tanabata Star Festival sa Pampanga na ginanap sa Clark City Front Mall nitong August 17 at 18. So being myself as a toy collector, a geek, sabi ko bakit kaya pupunta pa tayo ng Manila where we can organize an event here. So nung na-start namin dun, yung work ko dati, work from home, nalipat ako dito, nag-on-site ako. So syempre, being a Kapampangan, kung ano yung naumpisan ko dun, sabi ko, why not organize here? Ang Tanabata Star Festival ay isang pagdiriwang sa bansang Japan. Hango ito sa isang Chinese folklore kung saan ito ang nag-iisang araw na nagtatagpo ang dalawang celestial lovers na sina Hikoboshi at Orihime. Ito ay kilala rin bilang wish-making festival. It's an annual event in Japan. So there are many activities like yung Lantern Festival, nandun din siya. And then yung wish tree, naghahang sila ng mga wish nila para mag-come true, ganon. And of course, syempre may mga kimono cosplay and the usual toys selling and then maraming merchants and performers. Upang maging mas masaya at makulay ang kanilang pagdiriwang, samot-saring mga aktibidad ang inihanda ng Pampanga Pop Culture Convention. For day 1, we scheduled an anime singing contest and then yung regular activities natin where meron tayong photo booth. Believe it or not, meron din tayong nagpi-pierce ng mga yung gusto magpa-piercing. Hindi lang kami nakakuha ng mga tattoo artists, pero hopefully in the near future. Tapos meron din tayong 3D robotics na sa sponsor natin. Meron din tayong tabletop na galing pa ng Tarlac just to join us here. And then yung mga typical activities natin, yung mga anime vendors, mga merchants. And then yung culminating ng event natin is yung anime singing contest nga. Bida rito ang mga anime action figures, anime soundtracks, anime merchandise at cosplayers. Dapat talaga nag-e-enjoy ka kung ano yung kino-cosplay mo. Kahit hindi mo kilala, basta nakita mo lang yung character na gustuhan mo siya. Ay, gusto ko siya i-cosplay, gano'n. Gusto ko siya maging katulad niya, gano'n. So, para sa akin, kino-cosplay ko yung mga gusto ko. Tapos nag-e-enjoy ako, lalo na pag nakikita ko sa mga event, sa mga conventions. Tapos nakikita mo yung mga ibang favorite characters mo. Mag-e-enjoy ka talaga para masaya talaga siya sa puso. Mayroon ding iba't ibang games at competitions tulad ng anime singing competition, cosplay competition at origami making. Ang Tanabata Star Festival ay sumasalamin sa makulay at malalim na kultura ng mga Hapon. Kaya naman gustong ipagpatuloy ng Pampanga Pop Culture Convention na gawin itong annual event. We're very happy na day 1 pa lang, overwhelming na yung crowd na pumunta for showing their support. Rest assured na in the future, meron pa din upcoming na Kasi lahat ng gagawin namin event sa Pampanga, puro annual sila. So every year, may ibang concept siya and then may ibang theme din. Yun. So thank you and hopefully to see you in our upcoming events. Angelica Cara, CLTV 36 News.